Good morning. Magdidilig po tayo ngayon ng kalabasa. Medyo nali tayo ng konti. Gawa ng nag-igib muna tayo ng tubig. Nilagyan natin yung container para may pandilig tayo sa mga kalabasa. Bali siya nga pala ang mga nagdadamo natin. Magigiting ng mga bayani. Si Apo Ngoteng, si Consial, si Lani, at si Apo Net. Sila po ang nagtatanggal ng mga damo, naglilinis sa mga okra natin. After matanggal ang mga damo sa mga okra natin, pwede na natin nabunuhin and then sasarulin sa pogpog. After that, pwede na natin patupigin at makikita na natin ang pagsikad ng mga okra natin. Magawin muna tayo sa mga kalabasa natin. Yung iba kasi medyo natutuyo na naman, kaya kailangan na naman dilig. So, sa bandang ito medyo maliliit ang mga kalabasa natin dahil sinudsod ng loader ito at itinambak sa daan para tumaas ang kalsada doon at hindi nahihirapan ng mga dumadaan. At maglalagay muna tayo syempre ng bota para safety ang mga paa natin hindi mababasa bago tayo magdidil ng mga kalabasa natin. Alanta nasagi siguro ng kanting ito. Bangga-bangga. Konting-konti na lang na po Ngoteng. Konting-konti na lang. Matatapos na. Medyo malalaki nandito no. Tara, magkapeta pa. Medyo ganda-ganda ng tingnan ng ating mga kalabasa. Nakalabas na sa nila mga longga, balanga. Kapeta pa, Shal. Kapeta pa po. Lani. Balakol lo ilaning ini o dadamak eh. Masyas na ha? Marami konsyel pa na masyas tatang. Kaya ako talaga magdalandala mo. Pota nung kailan pang Biyernes tugtugan ta magkulangan ng daming kalabasa. Na. Pota magkulangan na lo. Sa Tindanao oh. Dalawa yung timba dyan no? Dalawa. Awo. Meh. Mabsila parang kambing ala pamamakan. Lumabas yata yung pajero mo ngayon. Oo. May nakasunod ako kanina. Yung pandaw ba yung dalawang parang ano? Pang nakaganon? Na? Oo. Hindi pwede lagyan yan yung sa atin? Hindi, yung pandawat? Oo. Oo. Tayo na lang magdadawap.
Kami ay rin natin eh. Wapin? Kaya matakil hapon? Na. Oh. Paano ko nang relax din grass cutter? Woo! Nakalalagay ko rin mau. Konting taste na lang. Sa bagay, pagka ano, hindi na ano yun, no? Ano na lang. Oo. Hindi na magdadamon yan. Ayun, napalaban sila niyo. Tapos napapalaban pa kay Dayon. Patay tayo dyan. Hindi na yan ang pag-visa sa mga kalabing. Yan po. Utang nga rin mo. Ano naman? Yan natin. Konti na lang. Tapos abono konsyal, no? Tapos patubig na, sisigad na yan, na. Yan guys, kaya kalabasa, ako ng mga bush. Gambol na pa apon net, gambulan tanong naman. Mata, Ah, yung malapad mo yan. ah, Ay, yung mga gambulang. ah. Ayan. So, lapad mo lang. Dito kasi galwa ha. Dito malaki yan, hindi ko kilo. Atin labin po. Haboteg! Ang linis na, oh. Kitang-kita mo na. Pag natupigan to, tsaka naabonohan, sisigad to. Yeah. Yan po na. Ako kapag rin malabulaw. Dito kayong malambong gabon. Marabulo. Mahal ka po net. Okay. Ako bakit? Aray tao lang yung iba. Ito ano kailangan mong ang arani-lani yani. Wala, naman sa kanya. Aray ang kanala, no? Pero si Dayon, Ken, may daya. Mag-ubra yung alto, mag-ubra yung pabengi. Woo! Woo! Yan ako, ang ganda ng maklaki ha. Nakakakiyap eh. Nalalag ka niya. Oo, tingnan mo may kikip lang. Ito yun, no? May dala. Angin eh. Kungat. Na? Kungat. Uwa. Bangula ko itong tayo, drama ang guys. Nala. Maliit. Kaya may kasundo na rin eh. Ito na tampoy renso. Grabe lang yan. Eh, mambong itong Kaya. Parang boboy. punta balik ka sa mula, no? Uwa. Unang ganyan, tayo manasaro, makapaging ko ng kuya kahit makalapas. Ano eh? Obligadong kabulan nyo kanya namin. May biya sa tamo mo kanya. Kaya po net. Sibok ng tamo mo dinamag kanya. Lalo may galing yung dinamag kay kamo mo rin kanya. Magbilib na lalo ka ako. Pagbilid, wow. Magbilib na lalo ka ang daya ko. Dati helicopter mo papakit mo yung helidama. Ginagawa. Ayan po si Idol TikTok. No, May dalang hose. isa na lang po ang pagdidig sa mga okra. Magdidiling na po kami ng kalabasa. Pampalinaw ng mata. Pampalinaw ng bulsa. Sana, mama yung pagkakala din. Oh. Maso mataas yung gulay. Oo, kasi wala nang tanim sa bundok eh. Wala nang supply. Tayo nga nakapanahon naman tayo. Kumata dumago branda kini po ngayon. Bantem-bantem ta na lang. Na.
tagal lang ha mo makapag-supply ka tabo lang sakit ang truck. Ka naman karakal na rin eh. Wala. Ka naman. Pupunta ka lang bulig balom sa Ngata kayo matalura sa bulig. Kaya ako. Ang lakas no? Nakakas ka na oh. Mabadibol niya. Baka migbiyahin na bing inapon niya sa gananda ka. Pulong gitara mo kaya. Ito na, kaibigan. May kapesto ko siya lo. Kaya gawa to. Lagi ka waterworks ha. Ate ko sa Paragon. Kanyang waterworks. Kako yun. Palamigay. Panganitan tayo kay mag-vlog. Okay ka mag-vlog. Pulong gitara mo kaya ito. Hindi na namin ko rin siya nalabitin niya na ano. Siyempre, busy ko. Nakapagawa na. Exercise. Sabi ko rin darang net, malami ko kaya kayo rin ang ortinadong babae kin Japan ako. Good morning. Good morning. Walang kalabasa. Malinaw ng mata. Walang kamatayan. Pwede ito tuking osken. Yan eh. Sa makabayo. Pwede siguro makabang oh. Sarap ang gari itong malaki. Dali. Sali ko kanyang gripo. Reducer. O takay sa langos. Open niya mga ano, mga ba. Mga ba, kanya-kanya niya mo. Oh. Ay, pi atas sa transmission yun. Hindi kayo bray nga ilax, oh. Magabray po si Pari Bubin eh. Wow. Ilang adong. Kaya na nga bukas. Ikaw ito reso. King waterworks ko. Bamban niya ang puy parang bong. Paano mo na pares na positive data? Emo naman primero, emo naman na happy abenta ko doon, may kinisan lang rin. Mga pares na positive. May kinisan lang. Sali ka to. Sali ka to. Wow. Itang gamit ang punan niya eh. Ayan po yung mga okra namin, maganda na. Dapat to net. Ah. Pati kuha tayo sistema yun, inuhar na sa supply. Punan. Bulo. Wah, inagilari kasi itang gamitang yan at matulad pang metong. Oh, magkano yung ano? Yung titapi ko namin kaya kahit dala-dala minalim. Oh, magkano yung ano? Pagawa kayo sa lang 8,000 no pwede yun. Pwede yun, oh. Kayan mo yan. Oo, Kayan pa ba na yung parang po? oo, doon traksi, maburito eh. Manto niya pa eh. Kapilan. Maus lang yan yan, balok man nabak lang yan eh. Wala yung, siyempre ako
Sabihan ko kanita, pamatulak, potang lang obra kanita. Wow. Kahit dala-dala minalin. Kapla mula ka naman, bro. Alam mo dyan. Ah, very good. Pagpami ka rin pare na, chuketa lamesa. Ang dami ka lang may sushi. Big bike niya tayo kumari ko na. Boss mo. Nakita ko yung ano, post niya, my day niya. Good morning. Dito po kayo sa Del Mundo Farm. Nagdidilig kami po ng Kalabasa. Walang kamatayan. Pampalinaw ng mata. Hindi lang pala mata, pati bulsa. Medyo natutuyo na rin ng ano, no? Lupa. Na pare. Oh. Mahini. Mahini yapon neto. Gawa ko sa Gapa Kalaki. Ano pa sa laan mo sa rin? Oh. Na. Sa alala mo sa rin, natulang mo. Pagpakli. Arugas ko po. Patay. Ay sabihan mo Antoinette. Di na lang ako kain na kami to. Nano monte? Ay, Kasi sinamot ako nito to. Nasa buko ba yan? masaya kalaban sa kala. Kaya tababa? Tabaya? Tabaya mo malago yan. Yan po, for today's vlog. Didinig tayo ng kalabasa. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Hindi lang mata, pati bulsa. Ito po yung mga nagdidinig natin. Si Consyal, idol TikTok Good morning. ng Scholar. Yan. Medyo malaki-laki po ang mga kalabasa rito. Gawa ng hindi na susud ng loader to. Yung sa kabila na susud ng loader na wala ng sustansya ng lupa. Oh, halos pantay-pantay po rito. Malalaki na oh. Idol TikTok. Buhay probinsya, no? Pagtanim ng kalabasa. Pampalinaw ng mata. Buti hindi pala kinakain yung ano nito, no? Yung mga kambing. Ayaw nila. Ang ganda ng tingnan, no? Idol TikTok. Sakin na natin to. Wala kang paglagyan doon, la.
Mm. May kudkod kay loader. At nawala ang sustansya. Hilux lang ang sakalam. Hindi lang pampamilya. Pang farm pa. Pangkihit pa ng tuwig. Dala ko na ikiting Hilux. Pagka nalagyan ng gusto, presko, no? Ganyan-ganyan ka lang. Dalawang on and off niya, naka-open dito, tsaka may gripo doon, no? Pero malamig pa ang panahon kahit tirik na ang araw, no? Para ka nasa Tagaytay. Mariglapo. Mariglapo panahon. Oh. Namatay yung ano ni Ayan. Siya pa rin, kaya ng dulo ka, palapit. Wala na timba. Mati. Medyo may kulay dilaw na yung dahon pare. Kailangan na ng tubig nito. Oh, oh. Naninilaw na yung ano. Natutuyo na ang lupa.